UC. Taga-UC po siya, taga-UC po ako. Parehas po kami ng background. We belong to the Academy of UC. Attorney Marvin Cadalig Young Ed. Siya pong senior lawyer ng Young Ed, senior lawyer Young Ed Law Officer sa usaping may kinalaman sa human rights. Sir, good morning po. Good morning. Yan, kumusta na po kayo, sir? I'm okay naman. Medyo kinukulang lang tayo sa tulong. Ay, medyo busy po tayo ngayon, sir. Maraming activity kasi sa usually mga pinapasyalan namin. Yan, to po yan. Sir, a little background po, sir. Sa mga di po nakakilala po, sino po sa Attorney Marvin Cadalig Young Ed? Isa po akong lawyer, graduate ng Baguio Colleges Foundation. Ngayon, University of the Cordilleras. When I was taking up law, nagtuturo ako din ako sa same school sa UC, previously BCF, sa college. I was teaching during daytime, and then I'm going to school, also law school, during the evening. Graduate po tayo dun sa same school in 1986 sa College of Arts and Sciences bilang magna cum laude. Napili din po tayo na most outstanding college student in 1985 during the Baguio Day celebration, and in 1990 tayo po yung kauna-unahang 10 outstanding students of the Philippines from the Cordillera. Ako po ang kauna-unahang taga Baguio o Igorot o Cordilleran na nabigyan ng award na one of the 10 outstanding students of the Philippines, TOSP, na nasundan lang after 9 years. Wow. Sir, but i-flash ko po, sir, yung you were chosen as one of the most 10 outstanding students of the Philippines. Ito po yun, sir. Ito ba yun, sir? Yeah. Nakakuha ko. Sir, kinuha ko sa Facebook niyan. Yeah. Sir, pwedeng konting background dito, sir. The selection was based on interview, saka post dun sa academic performance, and most importantly yung contribution sa community. Wow. And the award was presented by the late Cardinal Sin. Yung nasa kanan niya yan si Chief Justice Marcelo Fernan, and together with Justice Cecilia Munoz Palma. Yung nasa left niya si Joe Concepcion. Matindi, sir. Sir, congratulations, sir. Iba talaga ang tatak ng UC. Oo, magaling sila. Kahit yung sumunod sa akin, UC graduate din, si Cheryl Daitakiangot. Ayan, congratulations. So after, sir, when you were still a student, ano naging journey niyo papunta po sa pagiging lawyer? Well, nagturo muna tayo sa college, and then while teaching in the college, we were taking up law. In the evening, naging working student tayo, and also I was at the same time serving sa church namin. So during Sundays, I was the first counselor of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints until I graduated in 1990 and passed the bar in 1991. And for almost 28 years, nasa private practice tayo ng our profession, rendering service, legal services, most especially to the poor and the oppressed. Ang ganda po, sir. Sir, nakaka-relate po ako, sir. Why? Because you happen to be an educator. Sir, may nagtatanong po dito, yung Young Ed family, anong family origin niyo po, sir? Taga saan po nanggaling po ito? Both of my parents are from Busao, Mountain Province. Busao. Mountain Province. Hindi yan Chinese. It's an Igorot name. Yes, sir. So, tubong Cordillera ho talaga ang pamilyang Young Ed. Okay. Sir, yung may nagtatanong po rito, yung working student pa po kayo, ano pong naging work niyo po ninyo way back when you were still a student? Well, teaching. I was teaching during daytime and going to school during nighttime. So, yung law school kasi it starts at 5 o'clock in the afternoon. Yes, sir. Up to 8 o'clock in the evening. So, I had to work double time. Walang time for
hanky-panky after work. Basta diretso sa law school. So sir, walang garang social life po no? Matindi. Mga kaibigan natin mo, special guest attorney Marvin Cadalig, Young Ed. Ang pinag-usapan po natin ay usaping may kinalaman sa human rights. Sir, before we start, pakigreet po ang inyong family members. They are listening to you right now. Good morning sa mga kapamilya ko. Nandyan sila ngayon sa headquarters, tumutulong sa... Kasi soft opening din ngayon ng headquarters namin sa PFP. Yes, so, sir. andyan sila sa preparations ng mga food, the tents, at kung ano pang pwedeng may tutulong. Sir, when you say PFP, what do you mean, sir? Ano to? Well, it's a political party, newly created. It's known as Partido Federal ng Pilipinas. Sino bang inyong mayor po, sir? Yung forerunner namin si Councilor Leandro Yangot. Ano ang inyong vice mayor po, sir? Si Michael Lawana, at 8 kaming kandidato sa pagka-councilor. Puro guwapito pala rito, sir. Sir, pwede natin pakibati po ang inyong lineup para sa inyong party. Binabati ko yung aming Partido Federal ng Pilipinas, pinapangulunan ni Councilor Leandro Yangot at si Councilor Michael Lawana, at 8 kami dyan sa partido na yan. Nag-ambisyon na maging konsehal ng Baguio si Bernard Elamil, kagawad ng City Camp, si Gitwa Carpio, isa ring kagawad ng Luwakan, si Aki Reyes, isang artist representing yung mga kabataan, si Captain Nick Nyala, siyang barangay chair ng San Antonio Village, Aurora Hill. Ako, yung si Attorney Marvin Cadalig, Young Ed. Susunod sa akin dyan si Architect Giel Sugano, at si Barangay Cap Chairman Cesar Malikdan, and yung Mistro, yung si De Los Reyes, Mario De Los Reyes, siyang pilang senior namin doon sa grupo naming 8. Matindi lineup nyo, sir. Ito yung mga may wisdom po no? Veterano pagdating sa buhay. Maganda kasi galing kami sa iba't ibang profesyon at iba-ibang experience, at kung pagsalo-saluhin, pagsamasamahin yung aming experience sa background, magiging asset kami sa pandayan ng batas sa konseho ng siyudad ng Baguio. Ayan, maganda. Sir, napakarami tong nakikinig po sa inyo ngayon. Binabati po natin, sir, ang ating mga listeners na gantabay po sa inyong guesting. We'll say good morning to Ina Dominguez, Norte Libes, Juan Coy Nazaro Jr. Sir, marami mga taga-Baguio po nakikinig po ngayon. Nino Felix. Hello, Coy. Sir, pakibati po ang ating magaling na teacher ng UC, Sir Nino R. Felix ng Education Department, nakikinig po ngayon. Binabati ko si Sir Nino Felix. Ayan, Sir Nino, taga-UC yan, sir. Sir, si Sir Nino, malapit na maging doktor po yan eh. Dissertation na ata siya. Melchor Cadangen, Wantala Lore, Racid Simpson Mencio, good morning. Migliam, Mildred Magayam, Arvin Yaras Irenyo, Ibisaw Igorot. Arvin Yaras Irenyo, good morning and blessed Sunday to all. Salamat po, sir. Arlene, ang dami, sir. Taga Mangangiw, John Adi, ayan, taga UC rin po to. John Butiwi, magaling na vokalista. Marcos Anthony, Janet Liwas Floresca, Lucel Alcaraz Vargas, Philmasi Kamais, Jeneline Villar. Sir, isa rin pong educator ng UC, nakikinig po ngayon. Pakibati po ang lahat ng mga teachers po ng UC po, sir. Binabati ko lahat ng mga teachers ng University of the Cordilleras. You belong to the noblest profession. Yan, mga kaibigan. Sir, pwede ko ba kayong kamayan? Kasi taga-UC ako, sir, eh. Madam Gina, si Sir Attorney Marvin Cadalig, Young Ed, nagturo po siya sa College of Arts and Sciences. Yan ang ating department po ngayon. Sir, ano mga subjects ang tinuro niyo po rin dati, sir? Ang itinuro sa ang mga subject ko noon, it has something to do with sociology, the constitution, sa agrarian reform, saka sa political science subjects.
Matindi. So, sir, kadugo tayo, sir. Using talaga. Marlo Paya sa Villanueva, good morning. Architect Gail Sugano, sir. Sabi po ni Architect Gail Sugano, good morning, Mr. G. And to Attorney Marvin Young Ed, sir. Nakikinig po sa inyo, sir. Yan. Pakibati nyo rin po ang Sugano family po, sir. Good morning sa mga Sugano. Sugod tayo. Yan. Bobot Lorenzana at VJ Katakutan, isang multimedia artist. Mga kaibigan, okay. Ating topic po ngayon, diretso na po tayo, usaping may kinalaman sa human rights. Sir, what are human rights po? The human rights has three components. These are natural rights. Ito yung rights na even without being granted by the state or the law, natural na yan na karapatan mo. And constitutional rights. These are the rights protected and guaranteed by the Constitution. And thirdly, statutory rights. These are the rights granted by the laws promulgated by the law enacting bodies. The Congress, sila ang nagbibigay ng statutory rights. Ang galing, sir. Teacher na teacher po talagang dating yun, sir. You're a blessing. Sir, what laws or legal documents that would ensure the human rights of Filipino citizens? The Constitution na nasa Article 3 ng Bill of Rights sa provisions ng Constitution, ang pinaka-importante dyan yung Section 1, which states that no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the laws. Lahat tayo may karapatang mabuhay, malaya, at pwedeng mag-angkin ng private property. Hindi pwedeng mabaliwalayan kung walang due process. And due process means there is a hearing. May bigyan nga ng karapatan para mapakinggan. Wow, galing. Sir, sino dapat ang mag-promote, magbigay ng protection pagdating sa human rights dito sa Pilipinas? Well, it should be the state. It should be the government. We should protect the rights of all its citizens, the individuals. Kaya meron tayong mga batas na ganyan at nakalagay yan sa saligang batas natin na dapat sinusunod ng bawat tao kahit na sino pa man, pinakamataas man o pinakamababang tao. Dapat sinusunod yan dahil yan ang pinakamataas na batas sa buong Pilipinas. It's the Constitution. Sir, merong magandang katanungan po rito. Do criminals or those who break the law still enjoy human rights? Well, lahat tayo mayroong ding human rights. Hindi lang yung righteous individuals. Even the accused, they are also entitled to certain rights under the Constitution. Kasi may presumption of innocence Yes, yan. Oo, lahat ng tao bago ka masentensyahan, you should be entitled to a fair trial because of the presumption of innocence. And the state should prove that your guilt is beyond reasonable doubt. Walang kaduda-duda. Ayan, sir. Meron dito, nakuha ko, sir, sa inyong Facebook. I-flash ka po ngayon po, sir. Ayan. Eto, sir. Human rights are not optional. Attorney Marvin Young Ed, abogadong may puso. Ayan. Sir, what do you mean by human rights are not optional? Well, ginawa yan ng mga yung mga anak ko eh. Well, it simply means na hindi pinipilian because that is absolute. It is granted not only by the laws of man but by God himself. Siya mismo ang nagbigay na it's a right, it's a God-given right. May karapatan tayong mabuhay, malaya. Ayan, okay. Ang galing po, sir. Eto naman po, sir, isang magandang katanungan galing sa ating mga kababaihan. Sir, what do you mean by Magna Carta of Women, Republic Act number 9710? Well, yan yung yung ginawang batas ng Kongreso giving rights sa mga kababaihan na kung kulang man yung binigay na rights under the Constitution, yung Magna Carta of Women, yan ang nagpupuno dun sa kakulangan ng Constitution. Parang ini-elaborate lang kung ano pa yung mga rights ng mga kababaihan na hindi covered ng Constitution in general. Ayan, sir, meron pong kumukuha ng inyong opinion. Ano daw pong inyong opinion sa women empowerment pagdating po sa workplaces? Well, yan kasi yung usually yung mga women, sila ang medyo discriminated.
lalo sa workplaces. And para magkaroon ng pantay na trato sa kababaihan, sa kahit hindi lang sa trabaho, kahit saang lugar, nabibigyan sila ng karapatan na kung ano man yung in-enjoy ng mga kalalakihan, kung ano man yung mga benefits, privileges ng mga kalalakihan, dapat ibigay din sa mga kababaihan. Ayan, ang galing po mga kaibigan. Usaping may kinalaman sa human rights, ating pong special guest, a lawyer, Attorney Marvin Cadalig, Young Ed. Sir, pakibati po ang ating mga kababaihan po nakikinig po ngayon sa ating radio program. Binabati ko ang mga kababaihan na nakikinig sa programa dito sa 97.5 at lahat kayo ay kasali sa pagbuo ng pagbabago at pagkabutihan, pag-asenso ng ating lipunan. Ayan, mabuhay po mga kababaihan at sinusuportahan po ang inyong advocacies ni Attorney Marvin Cadalig, Young Ed. Binabati sir natin ng good morning si Madam Connie Tungawan. Ayan, ang ating kaibigan nakikinig po ngayon. Good morning, Ma'am Connie. Ayan. Sir, si Madam Connie talagang pag pinag-usapan ng karapatan ng mga kababaihan, no, talagang nandyan po talaga siya. Ayan, to support. Ito naman po sir, what does the law say regarding discrimination against women? Meron ho ba sir? Meron kasi dyan sa sa Magna Carta of Women, pero in general nasa Constitution na yan. Specifically yun nasa number 1 because the women are very important factor in nation building. Yes sir. Okay. Sir, merong nagpapahabol na katanungan po rito. Pakitanong po kay Attorney Marvin Young Ed, what are the rights of women guaranteed under the Magna Carta of Women? Medyo napakahaba kasi yan na ile-lecture eh. Kaya kailangan nating basahin yan ng mahaba-haba. Ayan. Anong nakikita niyong striking dun sir na po pwede magbenepisyo ang ating mga kababaihan? Usually kasi yung mga tingin ng mga kalalakihan sa mga babae, yung usual na trabaho nila na doon lang sila sa bahay. Yes sir. Ganun, nabibigyan na sila ng karapatan na to be equal with men sa lahat ng antas ng pamumuhay. Magaling, maganda po sir. Sir, nagpapasalamat po ang ating mga kababaihan kasi nandyan po kayo. Nare-recognize po ninyo ang role ng women sa nation building. Sir, pakibati po ang ating mga kaibigan sa Barangay Trancoville po, ang ating kagawad si Patricio Evangelista nakikinig po ngayon sir. Binabati ko lahat ng mga Trancoville, lalong-lalo kay punong barangay William Legacho. Ayan. Sir Patricio Evangelista, good morning to you as well. Soriano Fernandez Danilo, nakikinig din po ngayon, sir. Ayan. Eto naman po, sir. I would like you to make a comment. Please make a comment on the statement, education is not a privilege, it is a human right. Tama yan. Lahat ng tao may karapatan sa pag-acquire ng education. Kaya nga, ginagawa ng Kongreso o lahat ng mga educators yung pamamaraan na may karapatan ng bawat individual, bawat Pilipino to free access to education. Kaya dapat hindi napakabahal ng pag-acquire ng education. Lahat dapat ng tao may free access to education, kaya nagbibigay ng scholarship, dapat mababa yung tuition fee, mga ganun. Ayan. Sir, I'll be showing on screen screenshots po regarding about Attorney Marvin Cadalig Young Ed, sir. Then to get your background explanation, sir. Ito, actually, sir, nakuha ko sa inyong Facebook po to, sir. Ayan. Etong unahin natin to, sir. Okay. Eto, sir. Eto, silang nasa laylayan. Eto, meeting the ambulant vendor sa BGH. Sir, ano po nangyari po rito, sir? Kasi yan yung mga ambulant vendors, sila usually yung mga, sabihin natin na hinaharas. Yes, sir. Yung mga elements ng POSD, di ba sila yung usually yung mga ambulant vendors na kasi na yan, medyo nahihirapan silang kumuha ng mga permits, something like that. Kaya
binibigyan namin ng tulong ang mga yan para mabigyan din sila ng protection na hindi sila basta-basta na lang hinaras palagi ng mga nasasakupan ng POSD. Tinutulungan namin ang mga na magkaroon din sila ng permit na hindi sila nahihirapan na kumuha ng permit sa City Hall. At pwede silang magbenta kasi ambulant man, naglalakad-lakad lang ang mga yan eh. Yes, sir. Oo, pwede silang magbenta malapit dun sa within the vicinity of the hospital na hindi na dapat hinaharas ng mga kinaukulan lalo na yung mga POSD. Kasi kawawa naman sila kasi dati yung mga yan, sila yung mga nasa laylayan ng ating lipunan at kailangan din na lang mabuhay. Kaya yun lang ang hanap buhay na alam nila, yung magbenta na according to the regulation naman ng ating syudad. Kumuha lang ng permit at hindi sila papahirapan ng City Hall. Sir, pakibati po sir ang lahat ng ating mga vendors po sa lahat ng marketplaces dito po sa Baguio City po sir. Binabati ko lahat ng mga vendors sa lahat ng parte ng Baguio City, yung mga ambulant vendors, yung mga magtataho dyan, yung mga nagbebenta ng tinapay sa tabi, lahat ng mga vendors because I was once also a sidewalk vendor nung time ko sang high school kaya alam ko kung gaano kahirap ang buhay na ganyan. Wow, ang galing. Sir, gaano kalapit ang mga vendors sa inyong puso po sir? Well, napakalapit dahil ako naranasan ko rin mismo ang magbenta ng tinapay doon sa mismong palengke, yung dating burn area kung tawagin nila na kung saan nakatayo ngayon yung Central Mall. Doon ako nagtitinda noon ng cinnamon, pudding at iba-ibang klaseng tinapay dahil yung magulang ko high school graduate, tinutulungan ko sila noon that time dahil yun din ang hanap kinabubuhay nila. Kaya 13 kaming magkakapatid, galing lang kami sa hirap at doon kami nagtulong-tulungan para makatapos ng pag-aaral. So sir, absolutely alam niyo yung hirap pag nasa labas ka nagbebenta ka sir, no? Alam niyo talagang buhay kasi nang galing po kayo. Naranasan ko rin dyan na bata pa ako noon hinahabol ng mga pulis. Dahil nga sa, yun nga, magtitinda ka lang sa sidewalk, ganun. At bawal, sabi nila, kaya lumipat kami noon doon sa may banda ng burn area. At sir, dahil sa pangarap, talagang gagawin mo ang lahat para maisakatuparan, di ba sir? Ang pangarap sa buhay. Oo, kaya kasi sa hirap nga ng buhay, gusto mo ring umasenso, umangat ang iyong pamumuhay. Kaya kahit gaano kahirap, magsusumikap ka. Kaya tayo nakapag-abogado eh. Ayan, sir, meron ba kayong mensahe sir para sa ating mga vendors po dyan na nagtitinda po pero nangangarap na makapag-aral, makapagtapos, magkaroon ng magandang buhay sir? Well, hindi hadlang ang kahirapan para umasenso tayo sa buhay. Kaya sa inyo mga nagtitinda dyan sa palengke man o ay sa lansangan, mga sidewalk vendors, magsumikap lang tayo at huwag lang tayong gumawa ng labag sa batas. Kung ano man yung requirements na kailangan nila at ito rin ay para sa ating ikabubuti, i-comply lang natin. Ayan, mga kaibigan, usaping may kinalaman sa human rights, ating special guest po ngayon, Attorney Marvin Cadalig Young Ed. Ito naman po sir, ayan, background po na sir. Lecture Barangay Kias Daycare Center about RA 7610 or more commonly known as Child Abuse Law. Ano po nangyari po rito, sir, attorney? Well, mga kanyan, mga parents ng doon sa daycare, kasama yung mga anak nila na nasa daycare center. Well, kasama ko dyan actually si Kagawad at kasama ko rin sa partido si Gitwa Carpio. Kasama ko si Gitwa Carpio dyan na nag-lecture noon sa mga parents na sa daycare. Tungkol naman ito sa Republic Act 7610. Doon sa mga, it's all about the child abuse law. Nilatag lang namin sa kanila kung ano yung batas na ito at saka kung ano yung mga nilalaman niya. Yes, sir. Sir, meron ba kayong mensahe po para sa mga nakikinig po ngayon na nagiging biktima ng abuso, sir? Well, doon sa mga biktima ng pang-aabuso, kasi actually yung human rights kung minsan hindi lang kapwa-tao ang nang-aabuso eh. Yes, sir. Kung minsan yung gobyerno din mismo. Gobyerno din mismo. Oo, kaya actually yung Bill of Rights na yan
it's not only a protection against the oppression of an individual, it may also be a protection against the oppression of the state. Well, at anyway, kung meron bang naging biktima dyan, all we have to do is to maging matapang tayo. Ipagtanggol natin ang ating karapatan. At maraming bagay yan para paano gawin yun. The freedom of speech, of expression of the press is guaranteed by the Constitution. We have to exercise that. Maraming bagay, paano magreklamo tayo. We go also to the media, like going to this radio station, kung ano man yung pang-abuso na ginagawa para ma-violate yung rights natin, or go to the police authorities. Marami tayong agency of the government na nagproprotekta rin yan sa karapatan natin. Sila dapat ang tumutulong. Although, meron din iba dyan na nawawalan ng landas, sila rin yung mga oppressors at violators ng human rights. Yes, sir. Pero sila rin ay katulungan din natin. Katulad ng NBI, lahat ng police agencies, pwede tayong mag-report kung meron man tayong naranasang pang-abuso sa ating karapatang pantao. Ay, sir, may nagtatanong po rito. Ano daw pong inyong Facebook name? Kunyari, sir, meron mga inquiries, gusto po kayong lapitan na may kinalaman sa human rights. Paano daw po kayo, sir? Mari-reach out po, sir. Well, yung Facebook account ko, naka-public naman yan. Yung mismong pangalan ko, Marvin Cadalig Yangad. Kaya lang, full na yan, 5,000 friends na yan. Meron pa akong isang account, pero dinagdan ko lang ng senior. Marvin Cadalig Yangad Senior. Yun yung isang Facebook account ko. So you can reach me to those accounts. Open din yung messenger accounts ko. It's public kasi. Yes, sir, po. Mga kaibigan, sa usaping may kinalaman sa human rights, so ano ba may kinalaman sa batas? Ang inyong boses po, ang inyong karamay kasama si Attorney Marvin Cadalig Yanged. Sir, eto naman po, sir. Ayan, lecture of barangay tapos na pala ito. I-check po natin yung eto, sir. Eto, thank you, Attorney Marvin Cadalig Yanged, for helping me. My lola is Kalingan Cadalig. Ayan, ang ganda ng posing nyo, sir. Sa harap ba kayo ng Justice Hall po dito, sir? Harap yan kasi ng Justice Hall ng Quezon City. Quezon City. Oo, yung nasa likod ko kasi, yan yung client ko, si Alumay DI, ang pangalan niya sa Facebook, si Bugan. Pero ang pangalan niya totoo is Daisy pa lang daw. Yes, sir. Meron lang siyang na-involve na konting problema at tinulungan ko siya doon sa pag-asikaso sa problema na at naayos naman. Kaya siguro siya nagpapasalamat. Ayan, maraming salamat po. Iba talaga pakiramdam, sir, no, kapag may natulungan tayo na isang kababayan po, no? Oo naman, magaan sa pakiramdam kasi yan naman ang isang importanteng nilalaman din ng banal na kasulatan yung tumulong ka sa yung kapwa-tao para ka rin sumusunod sa inuutos ng ating poong may kapal. Ayan, mga kaibigan, Attorney Marvin Cadalig Yanged. Ito naman po, sir. Mga gwapo nandito. grow your own food with urban planning, urban gardening. Ayan, haan, masapol, pumatang, patata, sibuyas, lubas. Eto, sir. Anong nangyari po rito, sir? Kung kasi yan, usually dito kasi sa syudad natin, sa urban na itong Baguio City, kinukulang na tayo sa lupain kung saan tayo pwedeng magtanim. Yan isang project ni Kayong Councilor Leandro Yangot ng pwede kang mag-urban gardening sa mismong pamamahay mo. Doon lang sa mismong paso o kay maliit na yung gulong. Lagyan mo lang yan ng lupa, pwede kang magtanim dyan ng patatas, yung lubyas, yung kanyon, Baguio beans. Baguio beans po yan. Baguio beans, pechay, cabbage, pwede kang magtanim doon. Which is enough na i-harvest mo for your own consumption. Hindi ka na kailangan bumili sa palengke. So, pwede mong you can grow your own food. Yun ang kanang urban gardening. It doesn't have hindi kinakailangan na punta ka pa sa palengke para bumuli ng kailangan mong kakainin. Dahil pwede mong itanim yan sa mismong bakuran mo. Ayan, sir. Gano'n natin talagang need ang urban
gardening ngayon sa panahon dito sa Baguio City? Well, kailangan natin yan ngayon dito sa Baguio City dahil unang-una lumiliit na yung lupa dito sa syudad natin. Halos karamihan naging konkreto na, dumarami na yung mga bahay. At siyempre, mas nakakatipid din kung makapagtanim ka ng mismong source of your own food. Most especially yung gulay. Di ba? Saka mas healthy na pagkain yan kaysa palagi na lang karne. Ayan. Kahit sa maliit lang na espasyo na kahit wala kang lupa, pwede kang magtanim din sa mismong bakuran mo na sa paso lang ng sa mga paso, sa mga even yung worn out tires, pwede mong lagyan yan ng lupa, pwede mong maglagay ng tanim nun. Ayan, mga kaibigan, ating pong special guest. Sir, hindi lang kayo usaping may kinalaman sa batas. Napaka-practical di pa, sir, na isang lawyer. Ayan, Attorney Marvin Cadalig Young Ed. Sir, may nagpapabati po. Pakibati daw po, sir, ang lahat ng ating mga transport groups sa Baguio City. Binabati ko lahat ng mga nasasakupan ng transport groups, lahat ng asosasyon ng mga jeepney drivers, taxi drivers, and their operators. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, sir. Pakibati rin po, sir, lahat ng mga estudyante na nakikinig po ngayon dito sa Baguio City. Binabati ko lahat ng mga estudyante sa lahat ng eskwelahan ng St. Louis University, University of Baguio, University of the Cordilleras, CDCC, yung may nasa school sa Trinidad po, sir. Opo. Lahat ng eskwelahan dito sa Baguio, binabati ko lahat ng mga estudyante. You are the hope of the fatherland. Kaya pagbutihin yung mag-aral. Ayan. At sir, marami po mga taxi drivers po ngayon na nakamonitor po sa ating radio program po, sir. Pakigreet din po sila po, sir. Binabati ko rin lahat ng mga taxi drivers. Ingat sa pagmamaneho at ingat sa pagmamaneho. Ayan. Sir, si Jude Malikdan, Camilo Santiago Jr., Ma'am Nemia Garganta Navarro nakikinig po ngayon. At sir, pakibati rin po, sir, lahat naman nakikinig sa kanilang trabaho, sa mga restaurants sa buong Baguio po, sir. Binabati ko lahat ng workforce, lahat ng establishmento dito sa Baguio City, sa mga restaurants, kahit sa place of work. Good morning sa inyong lahat. Yan, mga kaibigan, ang ating pong kaibigan, ating special guest attorney Marvin Cadalig Young Ed para sa usaping may kinalaman sa human rights. Sir, break muna po tayo. When we come back po, sir, patuloy po natin i-check po yung inyong mga dinaanan na may kinalaman sa serbisyo publiko. Yan, para po, sir, ma-share po natin sa ating mga listeners. 2 minutes after 10 in the morning, right here on Cool 97.5, the only Christian radio station here in Baguio City. At tikman ang kanilang Beef House Specials, Bacareta, Beef Steak and Knuckles. Meron din silang kilawing kambing, pinapaitang kambing, kalderetang kambing, at marami pang iba. Mang Ed's Bacareta also serves freshly brewed coffee. Kaya saan ka pa? Dito ka na sa Mang Ed's Bacareta with the following branches at Barp Building, Bucaucan Road, Kilometer 5 at Kilometer 6, La Trinidad Benguet at sa Slaughter Compound, Baguio City. Mang Ed's Bacareta, your best Bacareta in town. Welcome to Baguio Central University, BCU. From its humble beginnings as a vocational school, founded on December 5, 1945 to what it is today, after the grant of its university status on August 15, 1977, BCU has produced graduates who have landed in high positions in private and government service, top-notchers in licensure examinations and board examination performance over and above the national passing rate. BCU, located in its 3 campuses, the main Bonifacio campus, the Magsaysay campus, and the Padre Burgos campus. BCU offering affordable education and scholarship grants to the financially challenged but deserving students like the eagle in its sail. Baguio Central University, BCU, continues soaring high towards excellence,
For more inquiries, just call 424-8216 or 444-9247 or see us on Facebook, www.facebook.com/Baguio Central University. BCU is located at number 18 Bonifacio Street, ABCR Barangay, Baguio City. BCU. Magandang oras sa inyong lahat mga kaibigan, lahat ng mga taxi operators, jeepney operators at maging sa van operators at maging kayo man ay maging mga drivers na nagkaka-interest po para po dito sa consolidation, na inaanyayahan po namin kayo na dumalo po sa ating PRS o kaya sa pre-registration seminar. Ito po ay isang requirements para sa kooperatiba, para sa lahat ng transport group dito sa Baguio Benguet, at ito po ay to be conducted by CDA o kay Cooperative Development Authority dito sa Baguio, at ang lugar po ay dito sa Ibaloy Heritage Park sa February 19, alas 8 hanggang alas 12. So ang registration po ay 100 pesos lang, 100 pesos, at para sa gayon ay meron po tayong may bigay para sa place at maging sa speaker. Kasama na rin po doon ang ating certificate. So maraming salamat. Ito po si Gil Moyang Sagano. Music World School Sales and Rentals. Visit our main branch on the 4th floor, Porta Vaga Mall, Session Road, with showroom at Puso ng Baguio Building with telephone numbers 074-444-6808 and 446-4759. Visit also our Music World branches on the 2nd floor, Allied Bank Building, Kilometer 4, Pico La Trinidad, Benguet, with telephone number 074-422-1717. Abanao Square, 3rd floor, with telephone number 074-446-9150. And to all sports enthusiasts, visit Sports World near Music World Showroom at Puso ng Baguio Building. Good news to all evangelical churches. Avail now of our 10% discount on all musical instruments and sound system only at Music World. Just bring proof of church membership or church recommendation. Owned and managed by Brother Bruce Surisantos. Save money, play better. Only at Music World, your number one music store and music school in Baguio City. Broadcasting live from number 43, First Road, Quezon Hill proper, Baguio City. Cool 97.5, the only Christian hit radio station in the city, giving you the coolest sounds from morning till nighttime. It's Cool 97.5. Are you tired of listening to the same programming in FM station? Well,
Get it on your desk. Listen and believe to Cool 97.5 DWLY. Cool 97.5. There goes a requested song, requested last night, played out just for all of you. Usapang may kinalaman sa human rights. Ating pong special guest mga kaibigan, Attorney Marvin Cadalig, Young Ed. Sir, patuloy na dumadagsa ang ating mga kaibigan na nakikinig po ngayon. Binabati natin na good morning ang aking co-teacher long time ago who's now in Canada, Eric Young Ed. Sir, pakibati po, kapamilya niyo po si Sir Eric Young Ed po, sir. Boy, kumusta ka na? Boy yung pangalan niya kasi eh. Ay, boy talaga, sir. Sir, may mensahe ba kayo sa inyong, sir, matalino yan. Matalino at mabait po yan. Kabagang ko po yan sa UC, sir. Baka may mensahe po kayo sa pamilya po ni Eric Young Ed po, sir. Ingat ka lang kayo dyan. Pakumusta na lang kina Divine at saka kay dalawang mga bata. Alam ko naman na palagi kayong nagsisimba. Diretso po, sir, no? Sir, binabati po natin ng one of the best professors of UP Baguio, Professor Roland Rabang. Sir, pakibati po mga UPians po, sir. Ay, hello Roland. Naging kasama ko yan noon sa sa academe nung doon kami sa editorial staff. Ay, talaga? Magaling yan. Naging kasama ko siyang teacher sa Mascom po, sir, sa UC dati. Magaling na writer po yan, sir. Panalo.
Ma'am, I agree. Ayan, Ma'am Tishang Rubang, sir. Good morning, Mr. G. Sir, dati po si Doktor ng UC, if you would remember, nagturo po ng chemistry, biology, health subjects, and many, many more. Nasa Thailand po siya, Ma'am Tishang Rubang. Taga Baguio po to, sir. Naging teacher ko po, magaling po to. Jelan Onongin, Mecca Boy, good morning. Lexer Mauro. Sir, pakibati po lahat ng mga members ng Pro-Life UK Magnetite 2 dito sa Baguio City. Binabati ko lahat ng mga komposisyon ng Pro-Life. Marami po sila, sir. Grabe. Sir, nasa kuwan sila sa isang hotel nakaraan. Ang dami, sir. At magandang branding talagang Pro-Life UK. Yan. Mirna Lasso, good morning po. Good morning. Ito, sir, galing sa Pro-Life po. Galing sa members ng Pro-Life Magnetite 2. Galing kay Ma'am Mirna Lasso. Good morning, Attorney Young Ed. And Ma'am Connie Tungawan, I was listening to you yesterday. God bless your journey, sir. Galing po sa Magnetite 2 Pro-Life UK Baguio Branch. Pakibati po ulit sila, sir. Binibati ko yung mga Pro-Life UK Baguio Branch. I think member yata dyan yung ate ko, si Joanne. Joanne Young Ed. Yung Joanna Young Ed. Agosto, Belino, Baubawen. Yan. Sir, pakibati po ating mga kaibigan sa Bakdal po. Good morning. Binabati ko yung mga taga-Pakdal. Magandang umaga sa inyo. Ayan. Tagariyan yung balay ko, sina Hokiana family. It sounds familiar po, sir. Hokiana family. Hokiana. Arlene, good morning. Mga kaibigan, pinag-usapan po natin ang usaping may kinalaman sa human rights kasama ang ating kaibigan, Atty. Marvin Cadalig Young Ed. Ito naman po, sir. Highlight po ito. ABCR, Andres Bonifacio, Kagiwa, Rimando Council Meeting. Ano po nangyari po dito, sir? Yung mga agenda ng tungkol sa mga barangay yan eh. And then, although we were not invited, pero pumunta lang kami at pinakilala yung mga sarili namin dyan. They were so accommodating naman. Welcome kami dun sa mga barangay officials. Ayan. Sir, gaano ka-importante ang barangay pagdating sa implementasyon ng mga sa pag-unlad dito sa Baguio City po, sir? Napaka-importante kasi yung barangay ang smallest unit of government. Silang may direktang nakipag-ugnayan sa mga citizenry at silang unang-unang tinatakbuhan din ng mga citizenry. Hindi sila basta-basta makapunta dun sa City Hall, kung minsan kasi hindi sila naasikaso. Dahil maliit lang na government unit yung barangay, kaya doon sila napupunta sa mga opisyalis, at yung mga opisyalis, yung barangay chairman at yung mga kanyang mga kagawad at lahat ng other officials doon sa barangay, sila ang unang-unang nakapagbigay ng basic service sa mga citizenry ng barangay. Ayan. Sir, may mensahe ba kayo sa mga lahat ng barangays dito sa Baguio City po? Sa lahat ng mga barangays na pinangungunahan ni Councilor Mike Lawana, pagbutihin nyo lang yung mga ginagawa nyo. Okay naman yung mga ginagawa nyo. Kailangan pagbutihin nyo pa para lalo tayong makatulong sa ating mga kababayan. Ayan. So, sir, napakaganda ng sinabi po ninyo, para makatulong sa ating mga kababayan. Ayan. Sir, bakit po yan ang inyong intent po, ang inyong desire na makatulong para sa ating mga kababayan dito sa Baguio City? Yan kasi ang background ko rin. The time na isa pa akong aktibo rin na sa simbahan pa namin na isa sa first counselor, yung helping your fellow man is also obeying God, and obeying God, you are awarded. Meron kang reward yan, hindi man dito sa mundo, maybe after life, hindi lang maybe yan, nakasigurado yan, you will be blessed sa pagtulong sa iyong mga kababayan. Ayan, galing po. Sir, eto naman po, sir. Ito yung council meeting, ABCR, Andres Bonifacio, Kagiwa, Rimando. Ano naging content po, sir? Naging usapan, naging agenda sa council meeting po dito, sir? Well, it was the
tungkol sa kanilang barangay lang yun eh. And we were just listening to them. Hindi kami pwedeng makialam. Yes, sir. Kung meron lang silang tinatanong kukuha ng advice, lalo pag sa legal, andun ako na available na magbigay ng advice, and then we introduce ourselves and make ourselves known to them. Ayan. So, sir, pagdating sa legalidad sa batas, nandiyan kayo nakaantabay anytime. Oo, kasi yan din ang background natin eh. Kahit nung nagtuturo pa tayo dun sa school, sa College of Law, until the time na nagpa-practice tayo ng ating profession for a long time, yan lang talagang alam natin na trabaho. Hindi naman kasi tayo empleyado na sinisweldohan ng gobyerno or private. It's shall we say self-employed. Kaya kinakailangan na sarili mo rin ikaw na magsumikap. Kasi kung hindi ka magtrabaho at hindi ka magpakitang gilas, wala kang kakainin. Ganun din yung trabaho ng abogado eh. Ayan, tama po yan, sir. Galing, no? Pag hindi ka magsumikap, wala kang kakainin. Tama yan, sir. Napaka-realistic po. Eto naman po, sir, Concert for a Cause. Thank you. St. Paul's Choir. Ayan. Anong Concert for a Cause po, sir, ang inyong sinamahan po rito? I think sa kanya nun eh. Ito is something to do with dun sa church, dun sa may bandang Quirino Hill. It's for the building of the church, and they distributed tickets. Ayan. Fundraising for the church choir. Eto naman po, sir, merong sikat na singer po rito, sir, ha? Ipa-flash po natin ngayon. Ayan, sir. Eto, sir, sir, ang title po rito, The Singer Counselor. Sir, singing is also your passion. Tama ho ba? Oo, kung hindi nga ako naging lawyer, baka naging songer ako eh. Naging songers. Sir, maraming nagukuan dito eh. Maraming Mr. G, baka pwedeng pakisabi naman, paki-request. Pwede ba daw kaming kantahan kahit na konti ng ating magaling na abogado, Attorney Marvin Cadalig Young Ed. Ayan, sir. Nako, sir. Mukhang mahirap yatang gawin niya. Walang instrumento. Sir, kahit daw a cappella, baka pwede nyo daw silang pagbigyan, sir. Ano bang paborito niyo yung kanta po, sir? Depende. Mahilig din ako sa OPM, country music, saka meron din akong alam kahit paano dun sa mga Ayan. Modern songs ngayon. Matindi. Sir, pwede bang country, sir? Meron ba tayong pwedeng may bahagi sa ating mga listeners po dyan? Isang country song po, sir. Country song, si Garth Brooks. Nako. Tagahanga ako niya. Mga kaibigan. What about a big hand for Attorney Marvin Cadalig Young Ed? The Dance by Garth Brooks. Yan, sir. And I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I would have missed the pain, but I would have to miss the dance. Ang galing po, sir. Grabe. Sir, sorry. Meron na namang message po rito. Mr. G, magaling na singer si Attorney. Sir, may nagre-request na po, sir, kahit na isa lang daw po, sir, kahit na meron ba kayong OPM, sir, na pwede nyong i-share, sir? Kahit na liner daw, OPM song, sir, na paborito nyo, OPM. Mag-isip muna ako. O sige, si Martin Rivera. Matindi. Mga kaibigan, Attorney Marvin Cadalig Young Ed. Martin Rivera. Yes, sir. Sana ika'y muling makita ko, damhin ang tibok ng puso mo. Matindi po, sir. Matindi, sir. Congratulations po, sir. Alam niyo po, napaka-game po ni Attorney Marvin Cadalig Young Ed, no? Diba? Yan yung tipo na flexible, mga kaibigan, adjustable jet rocks. Sir, iba ho kasi yung
ating mga politicians na jeprox, sir. Kumbaga, they go away from formalities. Kumbaga, anytime pwedeng kumain ng odoks, sir, pwedeng kumain ng kahit na ano pa bang binebenta sa streets po. Kunyari, kahit na anong pagkain na pa pwedeng kainin. Sir, meron ditong 6 na palakpak galing kay Mirna Lasso para sa inyo, sir. Ang galing nyo rin na singer, sir, galing sa Pro-Life UK. Thank you. Albert Cedric, maraming salamat sa pakikinig. Sir, pag-usapan naman po natin ngayon, sir, ang inyong personal advocacies. Ano pa mga advocacies po ninyo sa Baguio po, sir? Maliban sa may kinalaman, sir, sa pagtulong hinggil sa batas sa ating mga kababayan. Well, yun na nga, tumutulong din ako dun sa project ni Councilor Yang dun sa, lalo na dun sa urban gardening. Kasi nung pag nagle-lecture siya dun sa mga pinupuntahan naming barangays, tumutulong din kami sa pagde-disseminate ng information on what to do and how to go about urban gardening. Kahit dun sa napakaliit lang na lupa, at kahit walang lupa, ilagay mo lang yung lupa sa timba, pwede ka nang magkaroon doon ng garden. Yun, pwede kang magtanim doon. Hindi lang naman lahat ng itinatanim sa paso mga bulaklak. Pwede rin yung mismong source ng pagkain natin mismo. In fact, pati nga yung fish pond, pwede kang magkaroon din ng fish pond. Sa isang drum lang ng tubig, pwede kang magkaroon doon ng tilapia na alagaan at pwedeng maging source din ng pagkain dyan after a few months. Yes, sir. So, yung mga simpleng bagay, pwede po natin gawin, sir, no? Oo. At actually, makakatipid ka pa dyan sa gastusin din sa bahay dahil yun ang magiging source din ng pagkain sa lamesa ng pamilya. Ayan. Sir, ano mga programa, mga plans para po sa Baguio ang inyong hinahanda, sir? Kung sakali mabigyan ng pagkakataon po na mag-join sa City Council po, sir. Well, marami kasing problema ang Baguio City na hindi lang kayang solusyonan ng isa o ilang tao lamang. Lahat tayo kailangan magtulong-tulungan. Doon sa pantayan ng batas sa Konseho ng Baguio, kailangan may batas din tayo tungkol sa problema sa traffic, diyan sa mga squatting. Kasi napakarami na nating batas actually, lalo na yung mga national laws natin, nandyan na yung implementation na lang Oo, kaya pag-uusapan lahat yan ng composition ng konseho at with the consensus din sa mga constituents ng Baguio, sa pagtutulungan din sila na makiparticipate kung ano talaga ang pinakamagandang gawin natin para sa ikununlad ng ating syudad. Ayan. Sir, nakikinig po sa inyo, sir. One of the best teachers, professors ng BCU, ng Baguio Central University. Sir, pakibati po si Professor Miko Di Rojas ng BCU at lahat po ng, sir, ng staff, mga estudyante, mga teachers, mga board of trustees ng BCU po, sir. Uy, dyan ako graduate sa high school, Baguio Central University in 1982. Ako yung valedictorian dyan. So, binabati ko lahat ng mga teachers and students, staff or administrators dyan sa Baguio Central University. Mabuhay kayong lahat. Kaya pala magaling, sir, no? Sir, ang current po na VP for Admin po ngayon, si Dr. Perfecto Lopez. Yan. Siya po ngayon, sir. Siya ba si PML? Yung galing po sa UB, sir. Yun. Naging teacher ko yan ng first year high school. Ay, talaga, sir. Perfecto M. Lopez, kaya PML yan. Good morning, sir. Ay, sir, pakibati, sir. Nagkakausap kami niyan, sir. Pakibati po siya ngayon, sir. Dr. Perfecto Lopez. Binabati ko si Dr. Perfecto M. Lopez. Dati kong advisor yan sa first year nung nasa UB ako ng high school. First year high school ako dyan bago ko lumipat sa BCU Ayan. Sir, ang head naman po ng VP for Academic Affairs po ngayon, si Dr. Dunaal, yung long-time principal natin, sir, sa City High, sir. Bakibati rin po siya, sir. Good morning, Dr. Dunaal. Kaibigan ako ni Attorney Chris Dunaal. Good morning po, ma'am. Ayan pala. At sir, mga taga City High, sir, bakibati po ngayon, sir. Good morning sa lahat ng mga taga City High, yung mga teachers, students, at yung mga sports na
pinupuntahan namin during our sorties, lalo dun sa mga basketball teams dyan. Ayan, Edsel Ngina, nakikinig po ngayon, sir. Hello po, Edsel Ngina. Jim BC, Maybel, Banita, Kayat. Yan. Sir, ano pa pong mga programa ang talagang prepared na para sa Baguio? Maliban po sa nabanggit niyo po kanina. Sa tingin ko, yun ang pinaka main call kasi ng aming agenda sa konseho kung mabigyan man ng pagkakataon, lalong-lalo sa background ko kasi dahil galing ako sa mahirap na pamilya. Yes, sir. At saka yung advocacy ko dun sa human rights nga at yung mga naagrabyado ng kanilang karapatan. So lahat ng batas na makakatulong sa bagay na yun, magiging boses ako ng mga mahihirap. Dahil alam ko kung anong buhay ng mahirap at ng mga naagrabyado ng katarungan. Gusto ko maging boses din ng mga naagrabyado ng katarungan sa husgado. Sir, maganda yan, sir. Attorney Marvin Cadalig, Young Ed. Ang boses, ano yan? Bagay niyo, sir? Ang boses ng mga mahihirap at mga agrabyado sa katarungan. Yan. Bakit po, sir? Bakit po gusto niyo po na kayo mismo maging boses ng mga naagrabyado na mabigyan sila ng magandang katarungan? Dahil ako kasi mismo galing sa buhay mahirap, kaya alam ko rin kung ano yung klase ng pamumuhay ng mga mahihirap. Alam ko yung pinagdadaanan nila. At tungkol naman dun sa mga naagrabyado sa katarungan, nakakasalamuhan natin yung mga karamihan kasi sa kliyente natin, yung mga naagrabyado sa batas. At gusto kong sila ay magkaroon din ng boses sa konseho at magkaroon ng batas na makakatulong sa naagrabyado ng katarungan at ng husgado. Mga kaibigan, ating mong special guest, Attorney Marvin Cadalig, Young Ed, usaping may kinalaman sa human rights. Sir, binabati po natin, sir, ang aking dating professor, napakagaling po, sir. Sobra, si Sir Benji Alo, na nasa ibang bansa na po ngayon, sir. Yan, ang Alo family po. Sir Benji, sir. Kasama ko yata na Boy Scout doon nung panahon ko, nung high school. Ay, talaga po, sir. Ben Alo. Kumusta ka, sir? Magaling yan. Mga scoutmaster yan yata ng City High noon. At meron sila noon doon sa may palengke. Yes, sir. Taga-composer, Sir Benji ata, taga-City Camp po ata, sir, no? Taga-City Camp proper po. At kasama rin po natin si Benji Makadangdang. Ay, si Benji. Hello, Benji. Nag-estudyante ko yan sa political science nung nagtuturo pa ako na time na hindi pa ako abogado. Napakagaling na estudyante yan. At napakagaling din na punong barangay. Napakabait niyan at napakatalino. Yan, sir. Naging t-shirt ko siya ng Polisay 1A yata dati. Sir, Eric Young Ed po, ang aking kasama dati sa UC, saying hello to you. Yan. Ayan. Greetings para po sa inyo, sir. Yan. Ay, thank you, pamangkin. Kumusta kayo lahat yan? Ayan, Sir Eric Young Ed, salamat, sir, sa information po, sir, sa aking messenger. Okay, sir, before we end our show po, sir, ano pong mensahe niyo po para sa Baguio City, para sa na-enjoy po natin ang Panagbenga Celebration 2019? Happy Panagbenga sa inyong lahat na taga Baguio at kahit nakaramihan sa mga pupunta dito mga bisita, siguro naman taon-taon talagi nating sineselebrate yan. Doon na lang tayo sa bahay natin para hindi tayo mapahalo sa mga bisita natin at dadami ang mga magkakalat. Kasi may problema tayo na naman sa sa garbage collection yan saka sa traffic. So siguro tayo taon-taon naman na natin na-enjoy yung Panagbenga. Mag-stay na lang tayo sa bahay natin. Let's enjoy our families or let's go to other places. Let's enjoy the incoming summer vacation sa ibang lugar. Punta tayo sa beach dahil malamig sa Baguio. At hayaan na naman natin yung mga bisita na galing sa ibang lugar ang mag-enjoy dito sa lugar natin. Basta wag lang silang magkalat ng basura. Sir, may mensahe ba kayo sa ating mga magiging turista sa Baguio City po? Sa mga akyat po naman ng Baguio City, sa mga turista, huwag naman ho tayong magkalat ng basura.
we have to honor naman and respect kung ano yung binibigay ng Baguio sa inyo na pribilehiyo at kasayahan sa inyong pagbisita sa lugar na centralized yung aircon. Huwag po tayong gumawa rin ng ikasasama at ikasisira ng ating kalikasan. Ayan. Sir, inyong mensahe sir sa inyong pamilya, busy-busy po kayo. Siyempre, labas palagi ng bahay, no? Pag umuwi ata kayo, gabing-gabi na talaga. Ano pong mensahe para sa inyong family members, kay misis po ninyo, sa inyong mga anak po sir? Well, salamat sa aking pamilya, sa aking asawa na si Gina, sa aking mga anak. Actually, isa na lang kasi nandito yung panganay namin, si Margie, kasi nagtatrabaho naman sa ibang lugar yung aking dalawang anak. Yung isa, si RJ, Philippine Military Academy graduate kasi yan, nasa Philippine Air Force, although hindi nakapunta dito sa Happy Alumni Homecoming. Ibinabati ko rin sila ng magandang umaga kung nasaan man kayo at magpakabait kayo dyan. Mga kaibigan, ang aking fellow Yusian, Attorney Marvin Cadalig Young Ed, usaping may kinalaman sa human rights. Sir, God bless po sa inyo sir. Yun, nakakatuwa kasi parehas tayo ng background po sir. Yung relationship, yung bonding, nandyan po talaga. Oo, we belong to the same family sa BCF kasi dati yan. Now it's the University of the Cordilleras. Yes sir. Sir, pakibati po yung College of Law pala sa UC po sir, nan yung pinanggalingan. Binabati ko rin yung mga teachers, mga faculty members at mga students ng College of Law sa University of the Cordilleras. Ayan. So sir, maraming salamat sir ha. Kamayan ko kayo ng konti sir. Maraming salamat Sir G and sa iyong programa at sa iyong station na 97.5. Yan, maraming Nakinig ko kayo palagi dito. salamat po sir. Ayan po mga kaibigan, ang ating certified Yusian, Attorney Marvin Cadalig Young Ed. So dyan lang po kayo, magbabalik po tayo sa Cool 97.5. Welcome to Baguio Central University, BCU. From its humble beginnings as a vocational school, founded on December 5, 1945, to what it is today, after the grant of its university status on August 15, 1977, BCU